Pagkakani pride dancing pagkakani pride. Oleh ka tamatamash. Sepalatena esamadalena. Sepalena katmeda inkasagun. Falati pera na pewa imolash. Pala na nasir. Infakat lapan budaya kaksatlash na sum para madana. Kikunya ko walo, karin niya ko walo sa mapagpalapin. Kinuset mo ang lash, tasya na kipensi. Kung nakin si Ori, ikat kumapaspas, panagpala na kitin trade up ang nakipak laman gulaw, nakaksak lash na zoom. May tigi kita rasuan sa pangirash na medyo may gulaw lash, kung may siyak lash, para madal, kumitaw lapan na flash, kumitaw niya ni siyesh, kumitaw yesh, kipensi. Paano kita siya sudah ka na manas, aksuas sikot, may sa sikot, hindi kita para makunash kipensi. At sa lahat yung nakumpaya si kay siya man kulaw, may siya na siya kipensi. Eki kong siya di kay siya, nash na ito na yung hilash pinensi, pala na pinita, pilalash na sub, kipensi. Tako mesi per lash yung kabela ng mga kunesh na sub, kipensi. Kaya ako lash, ki church lash, pagkulaw. Lash year play, yung kayo lash pa siya per, na siya matmalay kung yun na kayo. Yung kayo sa pagkulaw lash, kaya phone sending, ayah pen company sudah mesti flash pe, biasa saja pe. Panen kita sini, kita kan nasi siapa, kita lash masuk kita sini, kita kalau yang kita nasi langkat kalau long, kita natum, panen fala nak kita try nak lash, inka kat lapan pulau, ayah paksa flash masuk, laser kata. Tako minkoy na sa wen sa panganadong, minkoy takami sa emodala magulong flash nito. Kakamatay, katsa kain si pera na kimapos, para kikat palaking ngon lo kumesa na siya, mis na lo makumesa na siya, hindi kat kay siya, kimakat palaking, kisipen lang sa yakla na lo na siya, may ito, para kumesa, siya may kalayang yakla na nasi, siya pakiwan si Pata na ito, hindi ka mo lipat siya may ito. Lala na siya na kayawa, internet daw, yung kakatuman pilaw, ay kaksaklash na Zoom, kaya may kalayang yakla na si Lomi yun. Katan ko, yung tapo yung nasindalit shit na atash, ay nasindalit kapkabat na atash. Internet daw, o yellow, yung yung trash kumain. Poste may pulaulash, katalal kung ibarang tal. Na kung itama na kayo watar, hindi kipatakalan nesa na su. Egi pa ini, masa mashiyak na nasish kipensi ni, ijish ni kating kanal, but pero matlan kung ilash pinensi ni, patar laman lang su, na pa ini may siya kapapulaulash na su. Pag praya ini, kapulaman lang, pilit ko yung kilasa, paano na doon, Jesus Christ matlan alash. Amen. Inanage pastelatong bidariya. Isin kulo aklu isin ang siya kalangge kulo los isin doon ke modala ke wensiyaw dena natin. Kaya proye kusto biyo proye ke ichos. Katulad ni proye guys ni. All in God of the Mars. Kung God mo sa panla, God pa sa panla lang. Walang sikat sa iwan. Jok na lang sa loob din mo na siya. Kaya na kayo para tabang siya spacing yung pasok mo. Nakakula na siya. Yung mga nagawa makat, alapin, kung nakitsuwi ka, parang kan mo kayo sa mga ulas, parang nagipelsi. Hindi nagipelsi kad naglas mo ilo, nakalapin na right tuners, yung mga kumakyan na siya sinakasi. Ikaw na kayo. In private, kaya siya may kulo, makakalimiyat sorry.
kespen wen siya na dung kung sa payamain mola may nakawa kespen makulutan fel. Bata lumar tatlong si spelsing e kapsikin mo kapilo na siyong ke olay na lom kung nakakar na simay plong yung penso akar siya kaya kalimia ke week siya may nagawa kiling inakulat siya nakalangon na doon maingi ang kalimia na siya sila long silong kakten lom na siya siya tuwing wigat yung pera na kayo parang kipensing e katlong siya spela yung kapsikin lom kakilo na siyong kespen long kalan yok na lom kakten yok na lom na siya kumesi wen na doon yung tago ngisi yung makulutan mo ito ingin kelopan tak kena beliau su apalah tepan pelak pula di kelopan apa tatlong si sekali tak silgong tak pula su leda dengan lo minggai berat nangar kewa ince mai kan lain nak lingong ibrahim su tak pula su ke mai kan kewa in lain nak kewa ingong bat pada nama mai mai ibrahim las ke pensinge lipsna kaki tak silgong tak pula ke Mola na yok sa mga wala siya sa wala siya sa kaya nakapalye kim when na to at proy kaplo yung may na kaya wali na yung na yung Jesus Christ ulit ang itawis man lang sa proy Amen. Gulaman lang kay proy Ingulaluan, kaya ingin ang tesuan na kipray siya pas kepensinge. Rapanan may siya pas kepensinge, sum na siya Mr. Pasto, kat klan na naknas na siya ke aksukiyate last na kilang silan. Masya kluan, pray siya kluan, kaya sum na siya Mr. Alip, siya sinang ba magatin, akaruye in bagat lang silan. Masya kluan, Felon of one in non-cocky long silon God nasis. Basta kin nila our prisingan, price acquisition. Gina ketrong nage price siya pas kepensingan. Tao pro Mr. Pasto. Kulawan lang, pero anak yang kami ada, masih Sebenarnya kay Sheikh ka ang namamanas na Sheikh nagawa ke kaya nakship kita niya lash nagay palang sila. Brian Gas, kasya kaya siya po si Brian Seals. Ito ba yung Brian? At kalwa ni Invent assume hot flat na lash, hot packet lash, hot sila na lash. At kilamalan assume kemol mo Karang niya kung na search ke yan ang phone siya, hindi nila tuloy siya para nagkawa siya. Kahit na lang, kasi yung malala ke kalanlo, karang niya kung na search na kayo ang talaga nila. Yok na yung church siya kilo malala ke kung siya na tuloy, kung siya na nagdaliligad ke Yeser, katapra ni nasa nagdaliligad siya. Kahit na lang, kung siya lagan na siya, umaki ka na siya, in church siya nag-identify na siya, siya mamundang siya kita na siya siya kaya may dinalash, na may siya flash. Ang nagiging siya lagan siya nag-identify na siya kaya siya at siya lagan siya mga na tangon na mitfa siya tuwing wikat, ang karangin ka. Ang dalal ng church siya, yok na, elos siya masyak na, patayin na lang sila, at medyo malala na yung karma na los yok. At ba na los na nag-erosion kay Wika at Flens kay Wika. Hot food na nalash. Kaya ba na nakakaw din ang message kay Brian. Siya yung gila sa inyo. O yan actually kita yung lash. Naging cleanse at lash. Pafin na right malash tayo siya. Mong lash tayo siya. At actually kita yung mamatalo. Pafin na wait na do. Parang lelag din siya yung gibesing minsan namanas na siya, atas na siya. Magkaiwa guys siya, may tiga ito ka, ilyak na nag siya sa siya. Kaya na namulash, kututo na belbos, mulash, boys na naging malong silong belbos,
Pagkong siya ng nagdaligigan, kung kalga din ay wigan, karmin ka tuwag. At ang walag din kung siyang siya kipesing mga lang. Ang aluming fatya tuwag wigan, karmin ka, yak wigan kay siya nagikadidak ka nili siya sa asin. Kat ka ba damas, may ginalash na kayo akong dito. Kat pinedidakan na kayo na siya, kung na kayo tatari, hindi kinagat na siya may ukan. Babatlash, umarigat na kung karmin ka, kumita yung siya, kumita na nakflash kay siya. Anong kita, siyang na siya kibay siya ngayon. At kung siya mawala siya pa, pero naman, kanonlog, nanin karmin niya kung nanin makanaslog. In fawikat na gawa kay siya. Kaya nga may lash, may ginawash na siya kibay siya ngayon, pero naman, provay niya kita na Jesus Christ, sa layan na kang sa panawash. Amen. Nanti pastor kapian siya, may siya kakluwa pa niya. Ito yung proyo, lepas singkat ke pungkas na at proyo kasi online ka pagdamas kat mo sa phone na damas sa patak din pala ng dewan mo. Ilo malalap ke mulas kung syukin ke pense ni Ulutuan may karning yaw sa ini siya nawikat ke karning ko. Kaksamin kong yalang kalay na bakatin mong message. Pala na kayo ba? All mahal mga palakin ke mulas. Panusin mulas para nag-yaw sa ini. May tiki may siya kakluwa ko, may siya kipet sa ini. Mang siya siyang kamnagnas Agnes na siya na may siya na nakatakon. Papa, ilong alak kay bang sulong na sesh, akala na along na sesh, anam na sulong na sesh, pala na kayo. May siya kash kipel siya ngayon ba, pag siya sulong namanas na sesh, sivil pe, Aru yakot going Shamon na nitpang sa loob na sing felon von na kamay na kayo patin si Bill Calvin Shamon lang sa loob mayin lang simit pa masak simit kung fanasish mo yung felon sa may na kayo kumitan na clash mga ningkot tapay yung mga trade na kapel singi at pinagagin na soon Patalasong mo na wigot, kung 9% broilers, kung 4% broilers. Mito mga kaywan, anin lang pa siya may kikatagulan siya. Panang gipel singi, muling ba ito Tomas, kaya singi mayroong may, hindi masik sa vena, kikakalo ni Christ, Sankulan Jesus Christ, when kasi wala na doon. Amen. Pagpalagod na pwede ko ibalanda namin kung papada ng pinadash na. Attach ko lang na sa kayo mo lang siya ng pagpalagod. Kung karo mo ko kaya si karo na kibating niya mag-isip desasa. When mabot na rin ay tanan kumibo kay Pepsi. Kung ni
pwede kong kato. Ito mga kaiwan, tinggal ka siya. Parang kung tayo na ulit tayo, may proilas, nag-proy, tapos tayo. Parang gantang mo siguro yung gantang naman. Kung ka, pero iba't dahil kay mama, kay masa pumitawan yung dali. Magsiyak sulit ang pumitawan iba't dahil kay mama, kay masa pagtatapan na mama ngayon. Nalalag ng sulit, kinamitalal ko nila sa parang mga dali. Parang magsiyak sulit ang mga pumitawan. Kinuproy lang na kayo makita sa inyo. Kanang manas, siya sultan ko mimikot kinuproy lang kayo makita sa inyo. Kumikot, ako'y ko, pagkataos na kayo, insin sa ako'y ko, ngayon sa pagkampar na kayo. Pagkain sa taas na siya, kayo mawala ng mabutali. Kanang manas, pagtakon si Bena. Pagpintuloy ng siya punoy, bumagal na ikaw, tuloy pagdagay mga sa pagdanash ng bulo. Pag siya tamang gawin mo, at napay man mo, kaya kung nanad ko nila, kabalad